Yung huli natin kanina. Hindi ako nag-vlog kasi umulan. Dalawa. Kabinta kami ng alimango guys, mga idol. Mga idol, yung binta. Mga idol, magtali tayo ng alimango. Ito, yung huli natin kanina. Hindi ako nag-vlog kasi umulan. Dalawa. Kairat kita rin ang dalawa. Bali, pito yung malalaki. Wow. Ito. Yung sa likod maliliit, 10 piraso. Ulam namin mamaya. Ulam. Gataan. Kinakalawang na mga idol. Ito na Joseph. May music mga idol. Ayan na lang. Idol, tapos ko nang natalian lahat. Itong piraso yung natali natin. Minto ako kanina kasi may sound, makapirate tayo. Ito na mga idol, pakita ko. Mali na. Kabinta kami ng alimango guys, mga idol. Kuala 100. Ha? Kuala. Kain. Tupat. Okay. Tahulog. Mga idol, yung binta.